Dinakdan siya sa pulang pagkahera. Pinag-ilan sa iyang panyo at panyo. At inuman sa panyong ito, nakasala ang isang galawon sa buong kagulatan. Ang nag-aasaman iyo at Banyares, Austria Family ng Barangay San Juan. Ang pagkakabang ni Jesus sa mga babae ng Jerusalem. Sa Jesus nagtarang sa mga babae sa Jerusalem na nagpipilibig. Sabi ni Jesus, bako ako ang pagkami sa ito, kundi ang sa ito ang mga ako. Ang nag-aasahan sa ito and family ng Barangay San Isidro. Gusto ka tangay mo nga ito. Santa Maria Magdalena. Si Maria na taga-Magdala sa Galilea sa dakulang parakasala na inabot ni Jesus na bagong buhay. Naghangad ng tawad sa Diyos at pinagpakli. Sabi siyang dayupot na karasunod ni Jesus sa krus sa iyang lulubngan. Bibig siya na nagubal sa mga bibig ni Jesus ng sa iyang mga luha asin ang ipinangit iyon sa iyang uho. Pagkatapos, ilinubong at bangkay ni Jesus. Nagdumingong amang-amay, daraan pahabot na iba ang sawang Maria asin Salome. Nagdumansinda sa lulungan kung sa enon siyang sinaarang na nabuhay na luwag sa Jesus sa mga gadan.
Ang nag-aasaman iyo ang various family kan barangay sa ato ninyo. San Jose ng Arimatia. Si Jose na taga Arimatia. Pero siya ang kinagalangan na kaayong magkonseho. At siya nagkakalat ng pag-abot ng mga opisina. Daman inagal ang mga pari ni Jesus. Sa mga sila ko ay mananod niya Tatay. ang pintuan sa bulungan. Ang nag-aasaman, yun ni Mr. Homer Buras Santiago and Marino family, San Barangay, Palayugan. Yan, nakulong tao mo sa mulot na ikaw.
of the Lord and Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those who are in most need of your mercy. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, who banished, should we be? To you we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Mother, your eyes of mercy towards us, and after this, our sighs. Saan ka na lang sa